Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Binido. Walang eksaktong taon. San Manuel, Pangasinan. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nasa edad 15 anyos pa lamang itong si Binido. Kagaya ng karamihan sa kanilang lugar, pag-aani rin ng palay ang kanilang pangunahing pamumuhay. Bata pa lamang noon si Binido, nagsasaka na siya at sumasabay na rin siya sa paggapas sa iba't ibang lupaing malapit sa kanila. Konting description lang sa lugar nila Binido. Dito kasi magaganap ang kabuuan ng kwento. Kung hindi ninyo na itatanong, nakatira sila Binido sa dulong parte ng palayan. Para marating ang baryo, kinakailangan mo munang daanan ng baku-bakong matitigas at may putik na lupa sa gitna ng palayan. Hindi lang din ilang minuto ang kinakailangan mong bunuin sa kadahilan ng kilo-kilometro ang layo ng bahay nila sa baryo. Minsan nga, dahil sa layo nito sa kanilang lugar, bibihira na lamang sila roon kung bumaba. Hindi naman gaanong alintana sa pamilya ni Binido ang manatili sa kanilang tahanan ng nag-iisa, gawa ng ligtas naman sa lugar. Minsan, may mga dumaraan namang rebelde sa bahay nila para makainom ng tubig at makahingi ng kakarampot na pagkain. Sa loob ng halos ilang dekada nila roong paninirahan, alam na nila ang bawat sulok at pasikot-sikot ng lugar. Kapag wala kasi silang ginagawa ng kanyang ama, naglilibot sila rito para magmasid at makiramdam sa paligid. Hindi rin kasi biro ang dami ng ahas sa lugar na yon, kung kaya't hanggat maaari, kinakailangan nilang panatilihing malinis ang buong paligid. Lingid sa kaalaman ng karamihan, veterano ng ikalawang digmaan ang kanyang ama. Nang matapos na noon ang giyera, agad naman yung umuwi sa kanila nang walang kahit anong dala. Ang pagkakakilala nga doon ng mga kababaryo nila, negosyante yun na nanggaling sa Maynila. Bagaman wala yung katotohanan, mas pinili na nilang gano'n ang pagkakakilala sa kanilang ama para maiwasan ang mga haka-haka. Ultimo nga ang mga rebeldeng nakikiinom sa kanilang tubig, wala ring kaide-ideya na sundalo pala ang kaharap nila. Sa pagsapit ng buwan ng Agosto noong taong ito, naging abala naman noon sila Binido, gawa ng malapit na ang panahon ng anihan sa mga palay na kanilang itinanim. Habang naghihintay sila ng tamang oras, naging madalas na ang pag-ikot nila sa palayan dahil napakaraming nagsisili parang ibong maya. Nagkataon kasi noong hindi pa sila nakakabili ng pangtaboy sa mga ito, kung kaya't mano-mano pa rin ang kanilang ginagawa. Habang naglilibot ang kanyang ama, si Binido naman noon, panayang pagpapatunog ng lata. Ginagawa niya ito upang mabulabog ang mga mayang nanginginain sa mga tanim nila. Sa loob ng 5 araw, buong maghapon niya yung ginagawa, masiguro lamang na hindi mauubos ng mga maya ang mga pananim nila. Isang hapon, habang naglilibot sila ng kanyang ama, meron sila doong napansing napakaraming grupo ng mga maya na nanginginain sa isang lugar. Pagsilay nilang hindi na normal ang ginagawa nito, agad naman nila yung pinagbababato hanggang sa dumating ang puntong napilitan na yung magsiliparan papalayo. Halos ilang beses yung nagpalipat-lipat sa kanilang palayan na siya namang walang sawa nilang sinundan. Makalipas pa ang ilang minutong paghahabol sa mga ibon, tuluyan na rin yung lumipad patungo sa kabilang palayan. Nang masipat naman nila Binido na tinantanan ng mga ito ang kanilang lupain, doon pa lamang sila nakapagpahinga, buhat sa lawak ng lugar na 2 beses nilang inikot.
Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid sa paligid, hindi naman nila maipagkakaila ang mga tumbang palay sa dulong parte ng lupain nila na kagagawa naman ng mga Maya. Dahil sa pangyayaring yon, takang-taka naman ang ama niya sa kadahilanang sa loob ng ilang taon, yon ang unang beses na nangyari ang ganoong kaganapan. Makalipas pa ang ilang minuto, minabuti nilang lapitan ng lugar na pinagkainan ng mga ibon kung saan doon tumambad sa kanila ang halos makalbo ng puno ng palay. Ultimo dahon, hindi rin pinaligtas ng mga ito. Akala nila Binido nagkataon lang ang lahat, pero ilang araw lang noon ang lumipas, yun na rin ang naging daing ng mga kababaryo nilang may palayan malapit sa kanilang lugar. Ang mas nakakabahala pa noon, 5 kahon ng palay ang nasisira sa loob lang ng isang gabi. Ayon kay Binido, na kung iisipin parang nakikisabay din ang mga Maya sa paggapas. Ang mas nakakalungkot pa nun, 3 sa palayang malapit sa kanila ang nagawa ng makalbo ng mga Maya. Dagdag pa niya na, dahil dito, nagdesisyon na sila ng kanyang ama na maglagay ng lubid sa itaas ng palayan, kalakip ang mga latang magsisiumpugan tuwing hihilahin nila ang lubid na yon. Minabuti rin nilang magbantay doon hanggang gabi sa takot na baka kagaya ng iba, wala din silang aanihin. Para maging komportable rin ang pagbabantay nila rito, gumawa sila ng maliit na barong-barong na siya namang paglilipasan nila ng gabi sa gilid ng palayan. Nang maihanda na nila ito, agad naman nila roong inilapit ang iilan nilang mga gamit kagaya ng takure, sulo at mga balat ng nyog na siya namang gagamitin nila sa pangtaboy ng mga lamok. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw na yon, doon na sila nanatili nang sa gayoy mabantayan nila ang buong paligid. Medyo nababahala na rin kasi sila noon kahit papaano. Lalo pat 3 na sa mga kakilala nila ang nalugi bago pa man sumapit ang araw ng kapasan. Habang lumalalim ang gabi, wala naman silang ibang ginawa kundi ang mag-usap. Silang 2 lang naman kasi ang naroon, gawa ng ilang metro rin ang layo ng kanilang bagong barong-barong sa kanilang tahanan. Maliban pa ron, hindi rin nila maaaring isama ang mga sumunod na kapatid ni Binido sa kadahilanang mga bata pa ang mga ito. Pagkaraan pa ng ilang minutong pagmamasid, wala naman silang nasilayang kakaiba sa lugar. Nagkataon din kasi noong napakaliwanag ng buwan, kung kaya't hindi na naging mahirap para sa kanila na masilayan ang mga ibong dumadapo sa palayan. Pero pagtungtong ng 11:00 ng gabi, habang mahimbing na noong natutulog si Binido, pasimple naman siyang siniko ng kanyang ama hanggang sa magising siya. Pagsilay niya sa kinaroroonan nito, nasipat niya yung nakasilip sa siwang ng kanilang pinagtutulugan na siya rin namang dali-dali niyang pinuntahan. Maya-maya pa, nang makalapit na siya, laking gulat na lamang niya nang bigla niyang masipat sa labas ng bahay nila ang isang sanggol na halos kasing laki ng matandang kalabaw gumagapang sa kanilang palayan habang sinusundan ng napakaraming Maya. Hindi naglaon, bigla naman yung umatungal at kasabay nito ang mabilis na pagkalat ng mga Maya sa buong paligid. Dala ng labis nilang pagkagulat sa mga nangyari, nawalan sila ng lakas ng loob para itaboy ang mga ito. Makalipas pa ang ilang minuto, doon na nila nasilayan ang mga Mayang kumuha sa mga bunga ng palay ng mga binhing nagliliwanag. Hindi nila alam kung ano ang bagay na yon, pero malakas ang kanilang kutob, bukod tangi ang mga ito. Dahil sa pangyayari, dahan-dahan namang bumaba ng kubo ang kanyang ama para subukang dumakip ng Maya. Si Binido naman noon, walang ibang ginawa kundi pagmasdan ang mga nangyayari sa paligid. Maya-maya pa,
Pagbalik ng mga mayang may dalang nagliliwanag na binhi, pansin na pansin niya ang mabilis na paglaki ng sanggol na naroon sa gitnang bahagi ng kanilang palayan. Sa halos humigit 2 balik ng mga mayang yon, lumobo na ng husto ang tiyan nito buhat sa mga kinain nitong binhing nagliliwanag. Pagramdam naman ng nilalang na yon na hindi na niya kaya pang kumain, nagsimula na yung gumapang papalayo na siya namang sinundan ng mga maya. Bago pa man maglaho ang mga nilalang ngayon sa lupain nila, nagawang makakuha ng ama niya ng mayang nagtatangan ng binhi ng palay. Pagkakuha niya ng binhi na yon sa tuka nito, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang mabilis na naagnas sa mga kamay niya ang maya. Dahil sa pangyayari, dali-dali naman siyang bumalik sa kinaroroonan ni Binido para ipakita ang kanyang nakuha. Sa pagdating niya sa loob ng barong-barong, doon niya nasilayan ang sanggol na dahan-dahan nang pumapasok sa kakahuyan. Hindi naglaon nang mawala na ang nilalang sa kanilang paningin, bumungad sa kanilang mga mata ang palayan nilang parang sinalanta ng bagyo. Bagaman nag-aalala sila para sa kanilang hanap buhay, hindi na muna yon gaanong pinansin nila Binido sa kadahilan ng labis silang namamangha sa binhing hawak-hawak ng kanyang ama. Upang masiguro ring hindi nila yon mawawala, binalot yon ng kanyang ama sa puting tela habang seryosong nagwiwika sa kanya ng, "Bukas, ipapakita natin ito sa albularyo. Ano kaya ang nilalang na yon? At ano ang bagay na ito?" Nang marinig naman ni Binido ang sinabi ng kanyang ama, maging siya ay hindi makasagot sa mga katanungan nito. Buong buhay niya rin kasi, yon ang unang pagkakataon na makasilay siya ng ganoong uri ng nilalang. Naniniwala rin siya, anuman ang sanggol na yon, paniguradong hindi ito pangkaraniwan. Sa pagsapit ng umaga, hindi pa man pumuputok ang bukang liwayway, kasalukuyan na silang naglalakad patungo sa baryo. Habang binabagtas nila ang daan, patuloy pa rin nilang pinag-uusapan ang tungkol sa nilalang. Makalipas pa ang kalahating oras nilang paglalakad, narating na nga nila ang bahay ng albularyong kanilang hinahanap. Pagpasok nila sa loob ng bakuran nito, doon bumungad sa kanila ang isang matandang lalaki na parang kakagising lang. Nadatnan nila yung nagkakape habang pinagmamasdan ang mga halaman nitong inaalagaan. Nang masipat naman sila ng matandang yon, dali-dali naman yung lumapit sa kanila para magtanong. Nang marinig naman ng kanyang ama ang sinabi nito, hindi na yon nagdalawang isip pa na ipakita ang binhi habang mahinahong nagtatanong dito ng, "Manong, alam niyo ba ang tungkol sa bagay na ito? Kagabi, habang nagbabantay kami ng palay, meron kaming nakitang nilalang na hindi namin lubos maisip kung yun ba ay totoo o pawang panlalaro lamang ng aming mga mata. Pumunta kami sa inyo para mabigyan ng linaw ang mga kasagutang kagabi pa naming dinadala." Habang sinasambit ng kanyang ama ang mga katagang yon, dahan-dahan naman itong binubuklat ang telang kinaroroonan ng binhing nakuha nila. Pagsilay naman ng matanda sa nagliliwanag na binhi ng palay, dali-dali naman niya yung kinuha, bakas sa pagmumukha nito, ang animoy labis na pagkamangha at hindi pagkapaniwala. Maya-maya pa, pagbaling ng paningin nito sa kanila, seryoso naman yung sumagot ng, "Mutya ng bigas ang nakuha ninyo. Yung sanggol na nakita nyo kagabi, maaaring tau-tauhan lang yon ng nilalang na nagkokontrol dito. Kumbaga, para yung imbakan. May hahalin tulad mo yon sa isang buhay na sako." Ayon sa albularyo, mangkukulam ang may kagagawa ng mga kaganapang kanilang nasilayan. Maaaring ang mangkukulam na gumagapas ng napakaraming mutya ng bigas ay merong pamamaraang alam
para magamit ang mga mutyang yon sa kasamaan. Naniniwala rin ng matanda, hindi nakatira sa kanilang baryo ang nilalang, kundi maaaring kaanib yon ng mga rebeldeng naglilibot sa mga kabundukang malapit sa lugar nila. Dagdag pa nito na, merong posibilidad na kaya nangunguha yon ng mutya ng bigas para maibigay sa kanyang mga kasama. Mariin din itong inilahad sa kanyang ama na hanggat nagkakaroon ng palay ang kanilang lugar, hindi titigil ang mga nilalang na yon. Maraming klase ng mutya ng bigas sa mundo. Ang isa rito, ang nakita ninyo, ang tipikal na mutya ng bigas. Hindi ito gaanong makapangyarihan pero kaya nitong magligtas ng buhay ng tao. Kung ibibigay ito sa isang rebelde, masasabi kong magkakaroon siya ng kakayahan na indahin ang isang balang tumama sa kanyang katawan. Maaari ring lumakas pa ang mutyang yon kung gagawan nyo ng alay ng mangkukulam at ibibigay yon sa mga kasamahan nilang may dugo ng aswang. Sinasabi ko sa iyo, malaking pangkat ang rebeldeng namamahala dito sa ating lugar. Hindi lang sila batak pagdating sa digmaan, bagkus ay malalim rin ang kanilang tinatangang karunungan pagdating sa mga lihim na aral. Kung gusto niyong matigil ang pamimeste nila sa lupain ninyo, kailangan niyo siyempreng paslangin ang ulo. Pero konting paalala lang, kaibigan, hindi ito madaling gawin. Pahayag ng albularyo sa kanila matapos nitong ilahad ang tungkol sa mutya ng bigas. Nang marinig naman ito ng ama ni Benido, nagpasalamat lang naman yun sa matanda at kasabay nito ang mabilis naman itong pagpapaalam. Sa pagbalik nila sa kanilang tahanan, dali-dali naman yung tumungo sa kanilang silid na para bang meron yung kukuhanin. Maya-maya pa, pagbalik nito sa sala nila, doon na silayan ni Benido ang dalawang armas nitong pinakatago-tago, kalakip ang isang maliit na antigong baul. Sa pagbukas ng kanyang ama sa baul na yon, doon bumungad sa kanya ang luno ng ulo ng ahas na nakababad sa isang garapon. Ayon kay Benido, kung titingnan mo ang bagay na yon, masasabi mong parang naroon pa rin ang orihinal na ulo nito at hindi lang ang balat nitong pinaghubaran. Dagdag pa niya na, habang pinagmamasdan niya ang bagay na yon, nakakaramdam siya roon ng hindi maipagkakailang kilabot sa katawan. Makalipas pa ang ilang minuto, inabisuhan naman siya nitong wag na munang gaanong lumabas ng kanilang bahay sa kadahilanang nararamdaman na nito ang nalalapit na pagbalik ng mga rebelde sa kanilang pamamahay. Nang marinig naman yon ni Benido, tumangulang naman siya bilang pagsang-ayon. Maya-maya pa, doon na ininom ng kanyang ama ang langis na naroon sa garapon at kasabay nito ang dali-dali naman itong pagligpit ng mga kinuha niyang gamit. Sa paglipas ng mga araw, pansin na pansin naman niya ang pagkakaroon ng hindi kapani-paniwalang lakas ng kanyang ama. Magmula rin noong ininom nito ang langis na yon, tila bang hindi na ito nakakaramdam ng anumang pagod sa katawan. Ang mas ikinagulat pa niya, hindi na rin yun nakakatulog tuwing gabi. 24 oras gising na gising ito, sobra pa sa nakabatak ng ipinagbabawal na gamot. Isang linggo pa noon ang lumipas, kagaya ng sinabi ng kanyang ama, dumating na nga ang mga rebeldeng pinakahinihintay nito. Sa pagpasok naman ito sa kanilang bakuran, dali-dali namang sumilip sa isang maliit na siwang itong si Benido, kung saan doon niya nasilayan ang paglapit ng kanyang ama sa mga rebeldeng grupo. Pagkaharap nito sa kinaroroonan ng grupong yon, rinig na rinig naman niya ang pagwika ng lalaking may dalang armas sa kanyang ama. Kailangan namin ng isang sako ng palay, 2 galon ng malinis na tubig, at 3 buhay na manok. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, napakunot lang naman ang noo nito
habang walang kaabog-abog na sumasagot doon ang, May maibibigay sana kami kung hindi lang pineste ng matandang kasama ninyo ang palaya namin. Hindi nyo ba nalaman ang mga nangyari rito noong nakaraan? Matapos namang makapag-uwi ka ng ama ni Benido, agad namang napaatras sa kinatatayuan nito ang rebeldeng grupo na parabang nakaramdam yon ng kakaiba sa kanya. Pagkasa nito ng armas, hindi na siya nagdalawang isip na hugutin sa kanyang bewang ang 38 baril na siya namang ginamit niya para makipagpalitan ng putok sa mga rebeldeng yon. Dahil sa karanasan ng ama ni Benido sa pakikipaglaban, kung kaya't minuto lang noon ang dumaan matapos niyang masilayan ang iilang bangkay ng mga rebelde na nakahilata na sa lupa. Nang maramdaman naman niyang nagsisitakbuhan na ang mga ito, dali-dali naman niya yung sinundan at kasabay nito ang pilit na paghahanap sa kasama nitong matandang mangkukulam. Naniniwala kasi noon ang ama ni Benido kasama ng mga rebelde ang matanda para maitago nito ang totoo nitong anyo na nagbabalat kayo bilang isang binata. Sa pagpapatuloy ng kanyang paghahanap, doon nga niya napansin ang isang binatilyong rebelde na merong nangungulubot na balat sa may bandang braso. Nang mapansin naman niya ito, dali-dali naman niya yung hinabol habang walang habas na pinauulanan ng natitirang basyo ng kanyang baril. Maya-maya pa, paglapit niya sa kinaroroonan nito, buong puwersa naman niya yung sinunggaban habang walang habas na pinagsasasapak. Dahil sa kanyang ginawa, unti-unti na nga niyang nasisipat ang pagbabagong anyo ng binata. Sa isang iglap, bigla yung naging kawangis na ng matanda na siyang naging sanhi upang kaladkarin ng kanyang ama pabalik sa kanilang tahanan. Pagdating naman ito sa bakuran ng kanilang bahay, walang habas naman niya yung pinagtatadyakan, pagpapakita ng kanyang galit buhat sa pagkalugi nila sa palayan. Bagaman sinusubukan pa ng matandang lumaban, hindi yun sapat para mapangibabawan niya ang depensa ng ama ni Benido. Sa pagdating ng puntong hindi na niya maatim ang pananakit sa matandang yon, buong galit naman niya yung tinutukan ng baril sa noo at walang pagdadalawang isip na kinalabit niya ang gatilyo. Pagpasok ng bala ng baril sa bungo ng matanda, mabilis naman yung bumagsak sa lupa nang wala ng buhay. Matapos ang mga pangyayaring yon, pakiramdam ng ama niya, marami na itong kaaway. Gabi-gabi, halos nagbabantay yun sa kanilang bahay, gawa ng maraming nilalang na sa kanila noon ang nagpaparamdam. Sa loob ng isang buwan, walang araw na hindi sila dinarayo ng mga aswang. Minsan nga, may mga pagkakataong nakakapasok na yon sa loob ng kanilang bahay para lamang maghigante sa pinakamahinang miyembro ng kanilang pamilya. Ang mas nakakatakot pa, gumawa na rin yon ng pugad malapit sa kanila upang masigurong mabibisita sila nito araw man o gabi. Nagpakalat na rin yon ng mga malalakas na salot sa buong paligid na siyang naging sanhi upang mamatay na ang lahat ng kanilang pananim. Dahil sa ganoong pangyayari, hindi naman maipagkakaila ng kanyang ama na labis na yung nanghihina. Sa pagdating ng puntong naabot na nito ang limitasyon ng kanyang sarili, doon pa lamang yung nagdesisyon na lumipat na sa ibang lugar. Lubos na rin kasi itong naaawa sa kanyang mag-iina, gawa ng magmula noong napatay niya ang mangkukulam, hindi na sila nilulubayan ng mga aswang. Alam mo, Pinuno, magmula noong napaslang ng ama ni Benido ang mangkukulam na nangunguha ng mutya ng bigas, may napansin siyang kakaiba sa grupo ng mga rebelde na may dugo pala ng mga aswang. Walang araw kasi siya noong hindi nakakakita ng mga bangkay ng aswang sa paligid ng lugar nila na parabang meron doong pumapatay. Ang mas nakakapagtaka pa, tuwing gabi, habang pinagmamasdan niya ang mga aswang na lumilipad, meron siyang nakikitang isa o dalawa sa mga ito
Napasuray-suray ang paglipad sa ere hanggang sa tuluyan na yung bumagsak sa kakahuyan. Sa paglipat nila noon sa asingan, naglaho rin ang pagpaparamdam sa kanila ng mga nilalang. Ganun pa rin naman ang naging pamumuhay nila roon, kaya hindi sila gaanong nahirapan. Pero alam niyo ba, bago mamatay si Benido noong taong 2018, patuloy pa rin niyang bukang bibig sa kanyang mga anak ang nawalang garapo ng kanyang ama na naglalaman ng mutya ng luno ng ahas. Okay, opinyon ko sa kwento. Ako lang ba? O kayo rin yung nanghihinayang kasi ang sabi rito sa dulo, nawala yung garapon. Alam nyo, yung mga ganitong klase ng mutya, matatawag ko ba siyang mutya o matatawag ko siyang paano ba? Kasi nakalagay siya sa garapon. Alam nyo yung mga ganyang klase, tas may langis, nire-refillan na lang yan ng langis. Tapos gagana na talaga yan kahit anong mangyari. Kaya ako nanghihinayang kasi nawawala yung garapon. Hindi ko alam kung sinadya bang iwala ng tatay niya o merong isang uri ng nilalang na kumuha ron. Kasi hindi na mamamatay yung gamit na yun once nalagay mo na yun sa garapon. Anong pinaka-best example natin dito? Kabalyerong puti. Nakalagay lang yan sa gitna ng batya, tas ang re-refill mo dyan, tubig. Sariwang-sariwang tubig. Tapos tuwing alis ka ng bahay, iinuman mo lang yun ng konti. Protektado ka na ng kabalyerong puti. Same dito sa luno ng ahas, di ba? Pero ngayon ko lang narinig to yung mutya ng luno ng ahas. Ano pa kaya ibang pwedeng gamit nito, no? Kasi hindi nabanggit sa kwento gaano eh. Pero ang lakas ng tatay nito ni Benido, di ba? Inubos niya yung grupo ng rebelde, tapos gabi-gabi may nakikita si Benido na bangkay ng mga aswang. Ibig sabihin, ganong katindi to. Pero ang tanong ulit ngayon, saan kaya tong side? Kanan o kaliwa? Kasi hindi naman sa ahas to eh. Ahas yung pinag-uusapan natin. So kapag sinabing ahas, di ba, alam naman nating lahat na traidor yan. At may iba pang karakter yan na talagang alam naman natin na mas papabor sa kaliwa. So yun ang tanong ko lang dito. Ano kaya to, kaliwa o kanan? Maganda pag-usapan natin yan sa comment section. Kaya kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.